Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, sikay na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri. Ang ating oras alas 10:06 na. Good morning na imbag nagsabag gawi-gawis ay wakgat agyo-agyod. Maptang dyan nagsabag sa 11 de Juname at ito pumuli ang inyong ka-RNG, Peter Mauawang Wasing, ngayong araw po naman ng Lunes. At ngayong araw ng Lunes, siyempre yung ating usapang pangkalusugan, usapang medical, nandyan na lahat yan, hatid sa inyo yan, ng ating Pau de Arco o ang ating company naman ng Aldrich Pau de Arco, di ba? Siyempre, kasama ko, kapartner ko, wala pong iba. Medyo matagal kaming nawala sa ere. Pero ngayon, nandito na kami. Cynthia Madrid, good morning, ma'am. Good morning, Kap. Good morning sa lahat ng viewers natin at listeners. Good evening sa iyo dyan, Doc. Ang aga ni Doc eh. Anong oras ba doon? Ngayon? Hindi ko alam, Kap, kung anong oras. Parang gabi nila. Parang gabi. Oo. Okay, at makakasama natin ang ating doktor ng bayan. Ang ating magaling at mabait na doktor. Dr. Joe Orsua, good morning, Doc. Hello, good morning. This is Joe, Dr. Orsua, presenting to you live from Texas at 8. It's already 8 p.m. Sunday here. Kapitan, good morning, Kapitan. Good morning sa ating mga kababayan. Good morning, Ma'am Cynthia. So, linggo ng gabi dyan. Linggo ng gabi, katatapos lang mag-dinner, and then naalala kong i-text si Ma'am Cynthia dahil nalaman ko nga na medyo matagal naalala ko, matagal tayong nagkita. Kaya tinext ko siya, piniem ko siya, and then sabi niya may programa daw. Kaya bigla akong pinaspasan yung dinner. parang ginaw na ginaw ka dyan, Doc. Medyo maginaw ngayon nga. O dahil giniginaw ako dahil para akong nasa Baguio din. Kaya tinuot ko yung ating jacket. Okay, Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong alamin kay Doc. Parang masarap yung dinner ni Doc eh. Ano ba yung dinner mo, Doc? Mga ano lang, pinaghalo-halong mga sandwiches, fruits, yun lang. Dapat maging healthy. Nakita ko, Doc, meron kang kinain na lobster. Si ano yun yata. Hindi pa. Yung ano lang, lobster sandwich sa isang breakfast. Eggs Benedict. Sa totoo lang, Doc, di pa ako nakatikim ng lobster. Ano ba lasa? Punta tayo sa Balero. Punta tayo sa Balero kaya sa Pagudpud. Sa ano, Doc, ang madami sa Pagudpud? Mas mura. Yun, Kaya sa Bani. Sa Pangasinan. Oo, Doc, doon sa Bani. Bani. Okay. At para sa ating mga viewers naman, kasi wala po tayo sa radyo ngayon, may inayos na problema doon. I-comment lamang po ninyo ang inyong mga katanungan dito sa ating usapang pangkalusugan, usapang medical, at sasagutin niya ni Doc Orsua at siyempre ni Ma'am Cynthia Madrid. Okay? So, Ma'am Cynthia, ano ba yung ating mga products Siyempre, Cap, nandiyan siya si Pau de Arco Capsule, si Bioclone Capsule, si Toro. Andiyan din si Pauliniment para sa malamig na panahon. Kailangan nating painitin. Maghaplos tayo ng Pauliniment kada gabi para sumarap ang ating tulog. At siyempre, sa mga uso ang ubot sipon, nandiyan pa rin si RoboCough Tablet at RoboCough Syrup para sa mga bata. Yun. O nga, no? RoboCough. Kailangan ng mga bata ngayon yan. Oo, uso ngayon, Kap, ang ubot sipon eh. So, bago pa sila lumala ang ubot sipon nila, painumin sila ng RoboCough. Yun, maganda yun. Okay, Doc, makikibalita lang po kami dyan sa kinalalagyan mo dyan sa California, di ba?
Texas na siya. Hindi, nandito ako sa Texas. Umiikot si Nasa Doc eh. Texas ka Texas. ngayon. Kumusta Dati naman nandun ang- ako sa... Kumusta naman ang klima dyan? Dito sa Texas, relatively hotter, warmer, pero may minsan bigla na lang nagkaroon ng mga tornado, kaya tapos magda-drop yung climate. Yung, ano ba na yung panagsasabi ko? Talagang inaantok na yata ako. Yung temperature to something like 11 degrees Celsius. O kaya 10, mga ganun, 9, ganun. So para ka lang palang Kaya nasa maginaw. Atok, Doc. Ganun pala ang temperature sa Atok Trail, ano? Kaya ingat kayo dyan dahil relatively malamig na dyan sa lugar natin na yan, sa Baguio, during these times of the year. December, lalamig pa sa January at February, kaya ingat kayo sa mga respiratory diseases. At saka balita ko, dumami na rin yata ang mga turista dyan. Kaya ingat kayo sa mga, syempre, mga pagdating ng mga iba't ibang mga pwedeng madala nila, yung mga turistas, di ba? Oo, Doc, kasi parang normal na ang Baguio sa dami ng tao. Yung makikita mo na lang syempre tumatraffic. mga nakamas, pero parang yung social Oo. distancing hindi na ganoon inaano ngayon. Ano, Kap? Parang normal na ngayon eh. Kaya nga, Kap, sobrang dami ng tao, Doc, sa mga pasyalan dito sa Baguio, sa SM, especially pag every Sunday, Kap. Grabe yung tao sa Session Road. Okay, at binabati natin, nanonood naman sa atin, Jenny Bangs is watching. Maraming salamat, Jenny. Okay, wala tayo sa radyo ngayon. Palagay ko walang papasok na mga katanungan mula sa laging nakikinig sa atin. Oo, Kap. Kaya yung mga viewers na lang natin, kung gusto niyo magtanong, i-comment lamang po sa ating comment section at sasagutin yan ni Doc. Okay, Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong katanungan kay Doc. Parang nagulat ako doon sa question. Ano bang paborito mong, ano bang mga, mukhang okay naman kayo lahat, kaya walang maalalang, Akala ko kasi, Kap, yung tatanungin mo, ano yung gusto mong ma-receive sa Christmas. Sige, pwede naman. Yun ang tanong mo kay Doc. Siyempre, Kap, yung mga wala pang naisip na pangregalo sa Christmas, sabi nga nila, pinaka-importante pa rin ang ating health. Yun ang kayamanan natin. So, pwede po si Pau de Arco Capsule at si Bioclone Capsule. Kung wala po kayong maisip, yan na lang po. Napakainam po yan na ipang-gift natin ngayong Christmas. No, yun. Tama. Napakahalaga kasi ng ating kalusugan kaya magandang regalo yan sa ating mga Oo, Kap. kaibigan, sa ating mga kakilala ngayong araw ng Oo, Pasko. so pag ganun, Kap, yung niregalo mo kasi is nagki-care ka sa bibigyan mo, especially sa health nila. Yun. Okay, Doc. Ikaw naman, Doc. Anong gusto mong pag-usapan natin? Nandiyan ka sa Texas ngayon. Ano bang balita-balita dyan? balita-balita, hindi naman ako masyadong talagang lumalabas, pero na-observe ko pag sakaling lumabas naman, dito parang normal na rin, walang nagmamask masyado. Hindi daw obligado na magmask, yun ang kanilang pananaw. At kung nagpabakuna ka, o di yun ang ginusto mo, protektado ka naman. Dito kasi hindi ni-impose ang mga bagay-bagay. Kaya amazing, medyo iba rin yung kanilang mga protocols dito, ano? Tapos sa mga malls, ganun din, punong-puno na rin, parang normal lang ang daloy ng buhay. Parang pwede nating sabihin, hindi na sila takot sa mga, wala na silang kinakatakutan na parang pwedeng yung threat sa kalusugan, parang normal lang daw yan, kagaya ng flu, kagaya ng, parang ang argument din nila, mas marami pa siguro namamatay sa AIDS o HIV, or konti lang naman ang mamamatay sa infection ng coronavirus SARS-CoV-2. So, normal na, hindi sila parang, they don't live in fear, ika nga. So, dyan sa Texas, Siguro, wala nang... Yeah. Hindi, meron pero hindi, they don't really mind.
Kasi nga may rationalization naman na bakunado ka o kaya sabihin natin just improve on your immunity, boost your immunity. Siyempre, yung personal hygiene, mga protocols na sarili mong like social distancing, wala ka namang sabihin na natin kung ano, yung mga kung maingat ka nga, sabihin ko pinapalo nila yung mga bagay. Kasi antimano noon pa man, bawal na bawal nga silang nakikipagsiksikan or ayaw nila yung mga congested. Yung infrastructure nila kasi maganda na pwedeng nagkakalayo ang mga tao kaya pamilya lang ang magkakalapit. Ika nga. So yun ang nakita ko, they don't live in fear nga, Kap, at saka Ma'am Cynthia. So sa tingin ko, tama rin yung ganun para sa mental health, para sa emotional health, at parang sabi nila kung magkakasakit ka, baka it's better kasi magkaroon ka ng resistensya. Magbuo ka na ng natural immunity. Pero syempre, may mga pinalad kasi na nabuhay kahit na COVID sila, kaya yun ang kanilang pinagbabasehan. Pero syempre, alam naman natin na may mga sa iba't ibang countries, totoo rin na pwede ikamatay mo ang sakit na to. Kasi may reports on the mortality cases ng ating siguro ang prediction ko by next year siguro baka ma-lift na yung pandemic. Sa buong mundo yan. Endemic na lang. Sa buong mundo, Doc, sa tingin mo? Kasi yung pag sinabing pandemic, Kap, buong mundo yun, Pero pag sinabing endemic, i-declare na lang siya sa city na lang, hindi na buong mundo. Kasi may mga parte ng mundo na wala naman ng COVID din Wala na rin. May mga nakausap akong kagabi, na-meet ko mga from Spain, from Ireland, at hindi na daw masyadong madami ang mga cases nila. So okay na, at least bumubuti na yung bumubuti na yung ating kalagayan pagdating dito naman sa pandemic na to. Hopefully baka next year okay na. Yung bang Omicron, Doc, wala namang balita diyan sa Texas? Wala masyado, saka ang mga nakikita ko sa mga news kung accurate sila, hindi naman siya matapang na klaseng variant. Baka mas matapang pa yung Delta. Kanya lang, Doc, ito daw ay madaling makahawa. Kanya lang, hindi naman daw siya ganun katindi. Oo, kasi baka nag-mutate nga yung virus, nag-iba-iba yung kanyang itsura, o kaya yung kanyang ability to, yung pathogenicity, or yung kanyang virulence, yan yung mga proper terms, or in simple language, ay yung siguro dahil tayo ay bumabalik na sa normal, mas madali lang maipasa na kagaya ng flu, viruses, halimbawa malamig ang panahon, mas yung resistensya ng katawan natin na challenge, so hindi tayo, or madali tayo magkaroon ng mga flu symptoms, parang yung ordinary flu na lang. Yan. Okay, Doc, at binabati natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si Vrisa, watching. Maraming salamat, Vrisa. Andyan din si Red Davis. Good morning, sir. Kunana, makikita mo, Ma'am Cynthia? Hindi mo nakikita. Andyan din si Jennifer. Maraming salamat, Jennifer, for watching. Nanonood din sa atin si Councilor Benny Bumugaw. Maraming salamat, Padre. And kay Pula Garcia. Hello, good morning, Sir Idol and Ma'am. Watching here in Sunnyside, Fairview. God bless us all po. At kay V Sabtina. Hello mga sir at ma'am. Ask ko lang kay doktor. Kung related ang belching. Belching. Kung related ang belching lagi with dizziness. Nagbigay ng doktor ng gamot pang gastric pero walang sinabi kung related sa dizziness ko. Doc, ang belching daw po ba related sa dizziness?
Ang dizziness kasi that's more on oxygenation, ano? Mhm. Pero ang belching kasi, yan yung burp. Di ba yung parang burping? Okay? Medyo gastrointestinal po yung burping, yung gas. Actually nga maganda kang mag-belch kasi nire-release mo yung gas. Pwedeng ang belching is a presentation of a gastrointestinal diseases like gastritis. Pwede rin na ang belching ay presentation ng isang gallbladder disease. So yung dizziness is really more on hypotension, yung oxygenation na isang tao, yung pagiging anemic, or meron din siyang middle ear diseases like Meniere's disease, or meron siyang vertigo, or pwede rin namang yung mga pagbaba ng mga halimbawa yung sugar, pag hindi ka kumain, siya mahihilo ka. Pero mas common po yung nahihilo ka dahil sa mga positional vertigo, pwedeng motion sickness, pero medyo malayo po yun. Baka that person may be experiencing two different conditions. Hindi po sila related. Dapat, or pwede namang sabihin po na yung saliksigin, yung causes ng dizziness, pero kung nakita niya na relative lang, halimbawa maganda naman po ang CBC nyo, kaya ang binigay na gamot ay para lang sa inyong belching, no? Yung sa gastrointestinal, no? Pero kung masama po yung yung inyong dizziness, dapat pwede rin kayong i-diagnose alamin yung diagnosis tapos gamutin po yun. Yung nabanggit mo kanina, Doc, may kinalaman sa nagkukulang yung oxygen natin. Kapag ba Yes. pag ba kulang sa oxygen, pwedeng ikahilo ng isang tao yun? Opo, tama ka, Kap. Kasi yung pagbaba ng oxygen supply ng brain, di ba, mahihilo ka, matutumba ka. So in general, yung oxygenation, mababawasan ng oxygen supply, yung pinaka-importante, yung brain, yung cells in general, kaya babagsak yung tinatawag na oxygen saturation, kaya pwedeng magkaroon ng sintomas ng pagkahilo. Okay, so naranasan ko yun yung mga ganun, yung nawawala. Nahihilo ka. Oo, Actually, nahihilo. kapag mataong lugar, Oo. may tendency na mag-faint ka doon eh. Kasi yung oxygen level parang bababa. Ako na-try ko ng ganyan kap sa church. Church ako. Nawalan ka ng malay. Oo, kap. Tapos, magising ako, nakahiga na ako doon sa upuan ng church. Hindi mo namalayan na nawalan ka ng malay dahil nawalan ka ng oxygen siguro. Oo, kap. So po pwede palang mangyari yung mga ganun. Oo, pag matataong mga lugar na medyo yung kulang yung ventilation niya. Yun, hindi mo na mamamalayan. Magko-collapse ka na lang, mag-faint ka na. Na-unconscious ka, ma'am, ano? O kasi sa mga congested na lugar, syempre madaming nag-aagawan kayo ng oxygen supply tapos hindi magandang ventilation like yung mga enclosed spaces, yung mga churches, yung mga gym, syempre nakatayo ka pa, babagsak yung presyon, babagsak talaga. Dahil yung brain, pag nabawasan ng oxygen supply, mahihilo ka talaga, ma-unconscious ka. Doc, paano natin malalaman naman kung meron kang sakit na vertigo? Yung vertigo, pwedeng base sa history taking, like may tanong na kung umiikot at normal naman lahat yung mga vital signs mo like blood pressure, normal naman ang heart rate mo. Pero bakit umiikot yung vertigo? Tapos ideally kung yung ENT, nagpatingin ka sa ENT, madadiagnose ng ENT yan. And then iba rin ang ibibigay na gamot, yung beta-histine. Pero syempre, ang doktor titingnan niya lahat. Okay.
Binabati rin natin, nandyan, nanonood naman sa atin si Shin. Hello Kap, good to see you again. Good morning, Ate Coach and Dr. Orzua. Stay safe and healthy to all. Si Shin, si Kwan Salamat. Si Santi Barley. Si siya, Santi Kap. Barley. Good morning, Bunso. Baka pwedeng makahingi ng Santi Barley mo, Shin. Actually, Kap, maganda yung kanilang juice. Para ang ganda ng juice nila. Ay, Yung ganon. Santi Barley juice. Yan. O, yung juice daw, Shin. At Winter Gayo is watching. Good morning, Idol Cup, Idol Doc, sabi niya. Yun, okay. At Good siyempre sa morning. lahat ng Hello. watching. Maraming salamat po. Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong alamin kay Doc Joe? Dok, pag po ba yung ganoon na mahihilo ka, ano yung, for example, wala kang dalang mga gamot mo, ano yung first na pwede nilang Parang first aid na gagawin, Oo, no? Dok. Ano ang first aid na po pwede nilang i-administer sa'yo? Siyempre, kung halimbawa ang senaryo mo, ma'am, nasa isang building na masikip, maraming tao, ilalabas ka, ihiga ka, tapos ang unang gagawin, itataas po yung paa more than your ulo para dumaloy pabalik ang mga blood supply, yung circulation towards the brain. And then magkakaroon na ng supply yung brain mo, then may masmasan ka na. Kaya yung minsan may mga iba pinapaypayan nila. Ang importante yung makaalis siya dun sa lugar na konti ang oxygen. Siyempre kung mahimasmasan na siya, i-check na yung mga vital signs para malaman pa yung mga further reasons kung bakit kaya nangyari yon. Pero kung kakulangan ka ng oxygen dahil congested or not well ventilated, kaya nga yung ventilation per se, that's about respiratory. Kaya yung tama yung sinabi ni Ma'am Cynthia na ventilation nung lugar. Kaya umalis ka dun sa area na hindi well ventilated. Pahigain, itaas ang paa. Doc, Elevate is the it feet. necessary na dalhin ka sa hospital para i-check ka ng doktor? Kung nahimasmasan naman po at maganda naman may mga emergency personnel sila, yung mga kumukuha ng blood pressure at maganda naman, pwedeng ituloy na lang yung magsimba, pero pwede rin namang kung let's say depende sa edad at sa itsura din ng tao. Halimbawa, namumutla pa rin, cyanotic or kulay talong na purple, then mag-diagnose kasi pagdating sa ospital, mag-undergo siya ng mga tests regarding blood count, vital signs. Siyempre tatanungin, baka naman hindi nakakain, bumagsak ang sugar o tinatawag na hypoglycemia, hypotension, and then treat the cause. Dok, kasi yung na-encounter ko doon sa drugstore, bigla siyang natumba tapos nahilo siya. So yung first Okay. aid na ginawa namin, since meron kaming activity doon, nagmamasahe yung mga kasama ko. So yung pauliniment, iminasahe sa kanya, tapos pinaamoy-amoy. Nakatulong naman. Ano yung masasabi mo doon, Dok? Ganito yan, ma'am, yung kasi nung unang panahon, yung pinapaamoy talaga yung spirit of ammonia, no? Pero para lang mahimasmasan, ano? Pero primarily, binabalik mo lang yung oxygenation, kaya yung massage, makakatulong sa circulation, at ang pinaka-importante, yung position ng pasyente nakahiga. So, makakatulong yung masahe, kasi di ba ang masahe, magkakaroon ng vasodilatation, mag-improve yung kanyang circulation. Ang importante yung pabalik sa brain. Kasi nahilo na nga po, no? Kaya imasahe nila yung towards the brain at saka itaas yung paa para yung relatively, sabi na natin, less important organs ay hindi magkulong ang dugo at pumunta sa mga importanteng organs tulad ng kidney, brain, of course, pinaka-importante, heart, respiratory, lungs. Maganda po yun na sabi na natin pang first aid, no? Basta
basta okay lang din sa pasyente na siya ay mamasahe siyempre kasi yung iba yung unang panahon na wala ng malay tao nga sa probinsya. Yung mga hindi ito ano ng doktor, but then ito yung mga first aid kit nila, meron yung mga ini-stimulate yung paa, o kinukurot yung dibdib, kasi parang nawala ng malay tao kaya tinatouch or yung iba nga daw bigla na lang na kinakagat daw yung big toe and then bigla na lang daw yung pain is a form of stimulus for gasping or para mag-hyperventilate. Not really hyperventilate but hihinga ka ng malalim. So yung oxygen, pino-force mo inside. No? Yung pain stimulus lang po yun. Yung masahe is a form of, di ba, yung increasing the blood supply. Okay, Doc. Thank you. Kasi yung iba, Doc, di ba sinasaplit-saplitan nila ng malunggay? Alam mo yon? Yung daw sabi nila ay sa paniwala natin sa Pangasinan ay yung namatanda or namatanda ba yun? Or parang may bumati, nabati. Oo, Doc. Di ba May sinasaplitan spirito. kaagad kumukuha kaagad ng dahon ng malunggay tapos sinasaplit-saplit sa kanya? O ginawa na nila sa akin yan nung bata ko, bigla akong nagtaka dahil nahilo ako. Maraming malunggay. Akala ko kumuha sila dahil magluluto ng tinola. Yung pala, bigla nilang pinaggaganon sa katawan ko. And then nahimasmasan na ako, kaya sabi nila, buti na lang nawala na daw yung bati ko. Ano ba yung sa Pangasinan? May tawag, sa Ilocano ba? Ano bang equivalent nung parang nabati ka? Ano nga, Doc, yung tawag nila doon? Namamlingan. Namamlingan. Ayun. Amling, no? Pangasinan din yung amling nung pag sinuot mo yung sombrero ng iba. Kaya wag mo isusuot yung sombrero ng iba na hindi mo naman sombrero. Yung amoy, bigla na hihilo, no? O sinapian, pwede ka rin sinapian. No? Ibig sabihin nito may yung sapi. Malunggay ang ginagamit kapag ikaw ay namatanda. Yun yung paniniwala Yeah, ng mga hampas-hampas. matatanda noon, Kap. Pero, sa Pangasinan. Nakakatulong ba talaga si malunggay sa pagsaplit-saplit, Doc? Siyempre, ang mag-explain yan yung ating mga ninuno at yung mga medicine man natin. Pero bilang isang doktor, hindi ko po ma-explain yon kasi hindi naman talaga ganun ang sinabi sa medical school, ano, o kaya isang protocol. Pero kung ang paniwala mo ay hindi naman, kung maganda naman ang vital signs, di wala namang masama kung meron silang seremonyas na ganon siguro dahil paniwala nga. Pero hindi yung ginagawa ng doktor sa ospital. Siyempre, pag nandun lang kayo sa inyong bahay, kasi nakita ko nga ginagawa yun talaga. Pero malaking tulong talaga, Doc, si malunggay sa kalusugan pag kinain yun. Mas magandang Pag ihalo kinain na mo lang sa talaga. Tinola. Pwede Tama rin, po, halo mo kasi sa ang pinikpikan. malunggay, Pwede. considered At syempre, Kap, si Bioclone, meron siyang ingredient na malunggay. malunggay. Oo. Ayun. Ano ba nagagawa ng malunggay sa ating kalusugan? Di ba na Ang malunggay pag kasi, konti ano, ang gatas ng isang nanay na bagong panganak, nararesitahan ng malunggay capsule. Di ba, Doc? Oo, kasi ang malunggay, very rich siya sa iron at folic acid at mga iba't iba pang mga vitamins and minerals at may mga anecdotal report na tumaas yung fertility pag kumain ng malunggay at saka talagang pampaalis ng anemia o pampapigil ng anemia sa mga nanganak at dumarami ang kanilang dede, yung punggata na madidede ng anak nila pag nagmalunggay ka po. Akala ko, Doc, yung dede ang dumami. Lalaki, no? Yung gatas po, yung galactogog, yung tataas po yung prolactin, kaya dadami yung gatas. No? Kasi kung At nandito bukod ka, sa Doc, makikita mo rich yung in folic reaction acid. ni Cap, nagiging naughty na naman yung kanyang mata. Pagbanggit Oo, mo yung kaya dami ang dede. minsan nasasabi ko yung mga ganong words na wala naman po kasi hindi ako namimili kung ano yung unang pumasok sa utak ko at
wala namang mali siya. Ang dede naman ay para sa mga bata. At para na rin kay Cap siguro, kung gusto niya. Ang ating oras sa alas 10:35 na galing naman kay Datsi May Sablan. Doc, sabi niya, good morning, Cap and Doc. Ano ang pwedeng herbal na panggamot sa UTI? Doon ba yung mga produkto natin, mayroon ba? Si Pau de Arco Capsule Cap, maganda siya para sa UTI. Okay. Doc, bukod doon sa nabanggit ni Ma'am Cynthia na ano yun? Pau de Arco Capsule. Pau de Arco Capsule. Meron pa ba kayong alam na iba pa na panggamot ng UTI daw? Siyempre, bilang isang doktor, I'm sorry to say, pag ang UTI po ay cause ng bacteria, as proven by laboratory, yung urinalysis, may nana, siyempre talaga pong kailangan manggamot na ng antibiotiko, no? Pero ang prevention ng UTI ay yung pag-inom ng maraming tubig, at may mga nagsasabi na kung wala ka pong, let's say nasa bahay ka lang, para hindi may UTI, may mga preventive aspects tulad ng tamang pag-ilo, yung tamang before and after intercourse, dapat you have to empty your bladder. Tapos may mga naniniwala na yung cranberry juice, cranberry sauce, mga cranberries are natural foods to prevent UTI. Ano ba yung mga karaniwan na mga dahilan nito, Doc? Itong bakit may mga nagkaka-UTI na may kilala nga ako, madalas magka-UTI? Anong dahilan kaya nun? Between male at female, ang mga babae ang mas madaling magka-UTI dahil sa anatomical structure, madaling pumasok yung bacteria dahil ang urethra nila, yung labasan ng ihi, ay malapit na malapit sa isa pang orifice, yung vaginal introitus. So during intercourse, pwedeng makalapit po sanhi yun ng pagpasok ng mga bacteria. Saka yung dumihan, yung rectum or anal orifice, pagka mali yung punas, mako-contaminate po yung urethra, kaya mapapasukan po ng bacteria. So yun talaga yung sanhi ng UTI. Tapos, along with it, ayaw pa nilang uminom ng tubig, hindi sila pala inom ng tubig, tapos mga factors, ika nga, no? Mainit ang panahon, hindi uminom ng tubig, yung personal hygiene, yung kanilang underwear, baka masikip masyado din. Pag lalaki na UTI, malamang may sexually transmitted yan. Although, hindi naman yun ang palaging cause. Pero sinasabi ko lang na mas mahirap magka-UTI ang male dahil usually nakuha niya yung UTI niya through sexual activity. Kaya yung lalaki malamang nakuha niya sa partner. Or hindi rin siya uminom o may mga sakit sila sa bato. Yung tinatawag na kidney stones, pag may kidney stone ka, focus ng bacteria yon. Kaya hanggat hindi na-repair o na aayos yung kanyang kidney stone, magkaka-UTI yan palagi. At saka yung mga practices ka na. Mga bata po, na yung lagi kong naririnig kasi, pag daw kumakain ng mga junk foods, may tendency ba na magka-UTI din yung mga bata? Opo, kasi salty po yun. And then, lalo pag hindi sila palaihi, cause po ng destruction ng kidney dahil nga very salty nga po, ang kidney mahirapan po sa paggawa ng kanyang function para magtapon ng mga basura. Kasi alam nyo naman po yung kidney, siya po yung gumagawa ng ihi at in the process, siya na rin po ang nagtatapon ng mga toxic products. And then kung ang diet mo ay punong-puno ng mga, sabihin na natin yung kaya nga tinawag na junk, no? Mas salty masyado, tapos hindi uminom ng tubig. Tapos yung mga practices pa na yung hygiene, and then tapos kung minsan pala may mga hidden din na dahilan, may anatomic defect pala yung bata na yon, kaya madali siyang magka-UTI. Halimbawa, mga urethral strictures, may anatomic defect. Pero syempre malalaman yan
pagka nagpatingin na sa mga doktor, yung mga anatomic defect ng mga bata. Practices, tama po yung sa food at pag-inom, food and beverage can affect. No? So Doc, pagka pala may UTI ang partner mo, pagkatapos nag-sex kayo, pwede kang mahawa. Honestly, kung ang cause ng UTI ay STD, yun nga po yung STD means sexually transmitted infection or STI, sexually transmitted RTI, reproductive tract infection, pwede kang mahawa, pwede rin hindi. Pero pwedeng yun ang panghawa sa babae. Kasi ganito yan eh, pwede namang nakuha mo yun sa ibang pamamaraan. Pero totoo na pwedeng kasabay ng STD, meron ka ring UTI. Kaya nakuha mo nga sa partner. Tama. Pero hindi palagi. Hindi palagi. Yun. So pwede pala, Ma'am Cynthia? Oo, Kap. Nakakatakot pala pag may UTI ka Oo, at yung partner mo may mga ibang pinaggagamitan. Oo. At yung UTI, pag hindi mo ginamot, pwede ko idagdag. Pwede kang aakyat po yung bacteria. So, pagkakaroon ka ng pyelonephritis, yun, lalagnatin ka na, masakit ang likod, masakit, para kang may sakit na kailangan ka nang dalhin sa ospital. Pag ang diagnosis mo, umakyat na yung infection, naapektuhan na yung kidney, hindi lang sa daanan ng ihi, kasi meron yung tinatawag na ang infection mo urinary bladder lang, cystitis. Tapos meron din yung urethritis. Or pwede rin yung urethritis. Pero pag kidney na, nephritis na, medyo mataas na, may lagnat ka na nun at masakit ang likod talaga. Admitin ka sa ospital. Po ba yan? Kung magkukos siya ng sepsis, kakalat na sa dugo at buong katawan dahil napabayaan ka, mamamatay ka due to septic shock o sepsis. Pero ang pinagmulan sa ihi lang. Kaya it's imperative na makita ka ng doktor at mabigyan ka ng antibiotics. Antibiotics ang gamot na binibigay para sa Yes. ganitong mga UTI. Pero yung mga prevention, yung mga nabanggit yun, maganda yun sa prevention. Prevention is better than cure. Doc, question po. Di ba yung mga buntis, Yeah. usual na nagiging sakit nila is UTI? Opo, kasi Hindi yung po ba, paglaki Doc, ng kanilang... maapektuhan yung baby pag laging nag-antibiotics si nanay? Hindi po, kasi ang binibigay antibiotics ay yung safe sa baby at kung hindi mo ginamot yung UTI, magiging maliit si baby dahil sa chronic infection. Kung minsan pa nga lumalabas yung baby na may pneumonia siya o sepsis dahil kay mami na may UTI. Kaya huwag isipin na yung paggamit ng antibiotics ay masama. Mas masamang hindi gamutin dahil maglalabas ka ng sakitin na baby, baka maiwan pa siya hospital, mag-yellow siya, magsisepsis siya, baka mamatay pa nga si baby. So yun yung Dahil sa mga process ng mga nakukuhang sakit ng mga baby, Doc. Yes, yung UTI na pinabayaan ng nanay, ang isa sa number 1 na cause ng sepsis. Sepsis neonatorum. Kasi yung maling paniwala na huwag kang mag-antibiotics. Hindi po. Dapat kang mag-antibiotics dahil sasakupin na ng mga bakterya pati yung binubuntis mo. Doc, sabi nila nakakatulong daw yung buko, juice. Yung juice ng buko sa UTI natin. Totoo ba yun? Opo, kasi it's a form of fluid therapy. And besides, buko juice is a natural one na binigay ng nature na punong-puno din siya ng electrolytes, especially potassium, konting sugar. Kaya saka siya, parang pwede kong sabing sterile kung tama yung wala sa dapat bacteria, kung malinis yung pag-prepare at fresh naman yung buko, perfect ho siyang pang-hydrate.
Kasi kung ikumpara mo sa ordinaryong tubig, yung tubig baka pwede pang marumi kung medyo questionable yung pinanggalingan. At yung mga distilled naman, napakapangit naman ng distilled kasi yung distilled, naubos yung mga minerals. Oo. Kaya, mas maganda yung mineral water. Yung talagang tunay na naturally mineralized, yun yung ideal. Kagaya ng mga galing sa France, Italy, tulad ng mga Evian. O kaya sa Pilipinas, ang mineral water na tunay lang, basahin yung mineralized water, hindi yung distilled. That's the worst kind of water. Bigla Kasi akong napatingin, tinanggalan Dok. lang. Bigla akong napatingin, Dok, doon sa iniinom ko na tubig eh. Tinignan ko kagad eh. Oh, Ganun pala yon. Iba yung ano distilled, nakasulat? iba yung mineral. Yes, ang mineral water, basahin nyo kasi yung label, yan ang the best water na iniinom. Kaya nga 'di ba, mahal yung water na kinuha talaga sa mga natural springs kasi mahirap silang ihanda kunin. Pero yun ang the best, the healthiest water are mineralized water. Hindi yung mineral sasabihin mo pero basahin mo, tinanggalan lahat, distilled. Mali po yun, no? Or Okay. sinasabing they were, ano sasabihin, they were, pinadaan sila sa mga tinatawag na mga ozonization or yung mga medyo tinanggalan sila. Kaya nga mas maganda nung unang panahon ang iniinom natin natural eh. So yung mga nanggagaling, Dok, sa bukal, pinakamainam na inumin yun. Yes, basta tama po yung bukal na yun. At registered sila, inapruban ng mga taga-aproba kasi ganito po yan. Kung contaminated naman ng tae, ang bukal ay magkakasakit ka ng typhoid fever, yung salmonella, at yung mga E. coli. These are the indications na yung water source mo ay contaminated ng fecal material. So dapat pala Yung Dok, E. yung coli. mga distilled hindi rin pinapainom sa kasi 'di ba pag nagkakasakit ang mga bata, parang ang gusto nilang ipainom yung mga nanay distilled water para at least yan distilled, yun yung ano nila, Dok. Ibig sabihin, ma'am, ang rekomendasyon ko po, hindi distilled, kundi yung malinis na mineralized, ideally, yun ang, o kaya, nung unang panahon kasi, we boil our water to remove the amoebiasis. Kasi endemic, yung amoeba infection sa Baguio City because they say that yung during tag-ulan, rainy season, may contamination yung mga leaky tube o yung mga tubo-tubo. Kaya nagiging useless. Pero syempre, pwede mong sabihin between the two, tap water versus distilled, syempre between the two, relative kasi yung recommendation. Kung ang available lang na tubig mo ay tap water versus distilled, syempre yung distilled. Pero kung bumibili ka rin lang, ba't hindi mo bilhin yung mineralized water or mineral water? Kasi mababasa naman po yun eh. Wala naman tayo nag-sponsor dito na pangalan, pero kung tutusin, may mga basahin na lang nila para makita po nila yung kung alin po yung mineral water. Marami naman po tayo tulad ng Yan, okay. Ang ating oras, alas 10:49 na. Ang bilis ng oras Parang hindi ko namalayan kahit na wala akong binabasang text. Pero nandito naman yung ating mga viewers. Sila naman yung nagtatanong. Oo. Okay. Ma'am Cynthia, yung ating mga produkto muna at kung saan mabibili. Siyempre, Kap, nandiyan siya ang si Pau de Arco Capsule, si Pau Liniment, Bioclone Capsule, at siyempre si Toro Capsule. At nandiyan siya ang si RoboCaf Tablet at Syrup. Mabibili sa lahat ng drugstore dito sa Baguio. Nandiyan siya ang si Orion Drug, Benaventura Pharmacy, Di Guzman Drug. Siyempre, nandiyan siya ang si ABPS, Acure Deliera Pharmacy. Diyan sa La Trinidad, nandiyan si Forest, Kamimura, Botica La Trinidad, The Generics, at sa lahat po ng drugstores sa Mangkayan, Abatan, Sayangan, at syempre sa buong Vizcaya, Isabela at Cagayan. Yun. Lalo na ngayon, medyo uso ang Ayun. ubo ngayon. Oo, Kapa. Yun. Kaya dapat mag-RoboCaf. Oo, lalo't sobrang malamig, Kap, sa pagdating sa madaling araw. Oo, na
Inuubo nga yung bunso namin, kaya buti mamaya dadaan ako sa kuwan ng RoboCaf. Dapat pala in-update mo ako ka para dinalhan ko siya ng RoboCaf. So, Nakalimutan ko eh. Ano bang temperature niyo dyan? Doc? Ano bang temperature niyo ngayon dyan sa Baguio? Bakit pwede kasing risk factor yun sa pagkakaroon ng ubo, yung paglamig, ay pagiging taglamig, no? Palagay ko nasa Nagkakaroon na ba 11, kayo ano? ng 10 oo, degrees? Kap. Ayun, Magkakasunod mag-ina- kasi, Doc, na malamig. 11, 10, 12, ganun. So itong lamig na Kaya ito, keep Doc, warm palagi. itong lamig na to ay pwedeng magkasakit ang mga tao. Oo, sa mga respiratory diseases kasi pwedeng bumaba yung resistensya ng isang, kaya pataasin yung resistensya palagi, keep warm, and then huwag iwasan mo ng uminom ng mga malalamig para hindi basta-basta kapitan ng mga infectious na magkukos ng infective agents, mga magkukos ng ano. Pero pwede rin allergic din, may allergy sa lamig. So na-irritate yung kanilang throat, or merong mga tinatawag na allergy sa lamig, so nagkakaroon sila ng reaction, irritations, kaya inuubo din kaysa kabata, matanda, ganyan. Pati, Doc, ang mga BP nila tumataas pag ganitong tumataas din yung temperature. Bumababa yung temperature dito sa Baguio. Pag nag-vasoconstrict kasi, yung pagka malamig, ang reaction ng katawan, vasoconstriction, kaya may relative lessening ng daloy ng dugo. Kaya parang nauusok po minsan yung pagtaas ng presyon, pwede ring atake, nauuso, or pwede ring nauuso yung stroke. Yun. Okay, binabati natin watching from Houston, Texas, US of A, Blan Kagiwa. Baka kilala mo to, Doc. Uy. Oo, kaibigan natin yan, taga Pangasinan sila, Mr. and Mrs. Kagiwa. Mga kaibigan natin yan. Mga 1 to 2 hours yung distansya ng bahay nila dito sa kinaroroonan ko. Doc, magtatagal ka pa ba dyan sa Texas? Opo, magtatagal pa. Since nakita ko naman na pwede naman tayo magprograma, kaya magtatagal pa ako. Okay. Sorry. Hindi kasi, kaya ako naman natanong, Doc, magpapabili sana ako ng sombrero, yung cowboy hat, saka yung boots. Oo, no, Kap. Diyan madami. Baka pwede makisuyo sa'yo, Doc. Babayaran Sige, ko naman, kung may makita hindi ko- naman ito libre, kundi babayaran ko naman. Paghanap tayo at kung anong sabihin ni Ma'am Cynthia ay tingnan natin. At maghahanap ako at babalitaan kita ng mga gagawin ko para magtatanong ako sa sister ko kung saan nakakabili ng mga. Sa ngayon pa lang, Doc, Baka yung nagpapasalamat price na mo ako. ka, mahirap. Pagkano, message ko sa iyo yung style, yung mga size, para kung sakali pag uwi mo next Sige, year. picture Baka mo. next year pa yung uwi mo niyan, Doc, di ba? Oo nga oo. Pag uwi Tapos mo may next year, iba meron na tayo. another 2 months. No? Sige. Yan, okay. So, ang ating oras, mag-alas 11 na, Ma'am Cynthia. Baka meron ka bang gustong itanong kay Doc bago tayo pansamantalang magpaalam? Kap, wala na. Idagdag ko lang, yung mga sinabi ni Doc na mga nakukuhang mga sakit-sakit ngayong taglamig. So, para lumakas ang ating resistensya, para maboost ang ating immune system, nandiyan siya ang si Pau de Arco capsule o kaya si Bioclone capsule. Meron siyang vitamin C, si Bioclone, at meron siyang B-complex. At syempre, zinc. Kasama na yung mga malunggay, mangustin, mga vegetable at fruit extract. Napakamainam po ngayon. Yun, okay. Doc, baka meron kang gustong idagdag o di kaya batiin naman. Okay, binabati ko yung mga kaibigan natin na sumusubaybay sa atin palagi. Well, tulad niya, special mention sila paring Blan Kagiwa dyan sa Sugarland. At ewan ko, baka nanood din yung mga ate ko dyan sa Virginia. Binabati ko yung mga mag-anak dyan sa California at mga ka-classmates. Ewan ko, sana nanood sila. At dyan siyempre sa Baguio, High Precision Diagnostics, siyempre
mga kaibigan natin na palaging sumusubaybay kay Kapitan Peter, programa with Ma'am Cynthia, ang Usapang Medical. Salamat sa pag-guest muli dito sa programa. Maraming salamat. At syempre, Doc, yung ating programa para bukas, yung itanong kay Doc Jose, Yes. abangan po nila Mhm. every Tuesday, 9 to 10 a.m. bago po yung programa ni Cap Peter. Okay. Ayun, salamat sa plugging. Doc, maraming salamat at mabuhay Salamat ka. din. Mabuhay din po kayo, Kap, at Ma'am Cynthia, Usapang Medical. Salamat po. Okay. Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong idagdag? Maraming salamat, Doc. At Kap, batiin ko lang yung aking mga kapatid na nag-birthday nung last week. Belated happy birthday kay Ate Laila at saka kay Ate Ofelia ko. Magkasunod kasi sila, Kap. Wow, happy birthday po. Batiin natin din. Happy birthday, Ma'am Laila. Ayan, Okay, ha? antabayanan po ang ating usapang antabayanan po ang ating usapang legal kasama si Attorney Ed Avila. Pagkaran lamang na ilang paalala. Diyan lamang po kayo. Yo. Maraming salamat, Ma'am Cynthia. Maraming salamat, Kap. At syempre, maraming salamat, Doc. Doc, see you tomorrow. Wow. See ya.